Diyan lang ang teol sa bukod yung ano. Kaya nga. Nung kanina naman kasi, yung nagtinda, may tao kanina yung... Hello? Pwede po ba kayo? Sa ano? Sa bubok? Kasi pumunta ng Santa Cruz si Kuya. Sabi niya, magpumunta ng bubok. Ito lang. Awan. Kasama na nila. Awan. What? Ano to? Ang dami namang nakapag. Baka mouse to. Mga pusa. Cut. Siyempre ko English di mouse di cut. Mga nagtakantuman na natin. Sige, saan ka pwede? Bakit? Ano mga to? Ano to? Para saan to? Mouse.
Start up. Ayun na. Yan tayo. Ay, sige tayo.